Malaki pa ang sa salmon, no? Or siguro sila ng mga super salmon, ganun yung sizing nila. So 8 lang to. Babalabag at babalabag na talaga to. Sarap sana kung ngayon yung laro, no? Pero hindi, papakain pa naman. Ganjaw, no? Naunahan ng Ganjaw, tapos natalo pa sila. So, yung isa naman, ganun ulit. O sakala, ganun ulit yung isa. Nadihado na, nanalo ulit, no? So, maganda yung laban, napakaganda ng laban. Saka grabe. Kami na yung dinadayo dito. Yung Jensen sa amin na pupunta, no? Dito kasi mas maganda yung laruan dito. And maraming mga player. So, pakita ko sa inyo yung mga gagamba natin. And bukas, no, may derby ulit bukas. Baka sipatan ko na kayo. So, sipatan natin kayo. Pakita ko sa inyo yung gagamba natin. Pakita natin mga boss. Binili natin bagong lalagyan. So, yung gagamba na ipanlalaban natin. Tignan natin. So, yan. Orange. Tigre. Dilaw. Medyo malaking gagamba na to, siguro, ano na. XL, no? XL na to. So, next to Jumbo. Pero yung mga nakikita ko dun sa, yung sobrang lalaki nila do. May dinalakas sila sobrang laki dun. Wala, 7 lang to. Isipin nyo gano'ng kalaking gagamba na to. Tapos nasa 7 lang, no? So, makikita nyo naman yan kung anong pinagkaiba ng sizing yan, no? Sa ibang gagamba na makikita nyo dito. So, may mga old akong gagamba dito, no? So, kung nyo pansinin yung old dyan. So, makikita nyo yung size difference nyan, no? So, ito gagambang Japan to. Baka lang man trip sila, no? Kasi malaki talaga. Malaki yung mga, yung normal na gagamba na giant size na dito, no? Parang malaki pa ang sa salmon, no? Or siguro sila ng mga super salmon, ganun yung sizing nila. So 8 lang to. Isipin nyo gaano kalalaking gagamba to, no? 8 lang, no? So sige, pakita natin kung gaano kalaki yung gagamba para naman makita nyo, no? Sandali, pakita natin sa inyo. Na yun, no? Tignan nyo lang yung kamay natin, no? So, na 8 pa to. Patida, mataba na yung kamay natin sa lagay na to, no? Ayan. So, loaded na to mga to. Kasi panlalaban natin sa Tuesday. So, yan. So, nakapit to. So, yan. 8 pa, no? Loaded na loaded. So magpapakain din tayo ngayong umaga. Bigat, bigat. Kapit na. So ito yung gagamba. So, naglabas tayo ng orange. Tignan natin tong orange, no? Kung maganda-gandang bira na yung no movement dito, no? Ganda, ganda. Not bad, no? So, good shit, good shit. Tignan natin yung tigre naman. Ayan. Tingnan nyo naman gano'ng kalaki, no? Kasi akala nyo maliit. Uy, kapal ng sapot mo. So, alangan to para sa akin, no? Pero Tuesday pa naman laban na ito. Simi-simi ka. Sige, painumin natin tubig to. Pinalaki ko kasi yung katawan nito, no? Manipis kasi ito nung nakuha natin. So nabigla lang siguro. So Tuesday pa naman. Inom lang ng tubig.
pondo ng onte. So ito yung tigre. Mga OS size, oversize na mga oversize to. Gaganda, gaganda. G na talaga sila, no? Mga makapit na. Babalabag at babalabag na talaga to. Sarap sana kung ngayon yung laro, no? Pero hindi, papakain pa naman ako ngayon, eh. Okay. Ito mga boss, sana hindi mangitlog to. Sinadya akong pakapalin ng unti, no? So hindi mangitlog. Malakas mga kalaban namin dito mga idol kasi dinadayo na kami ng... Dati kasi kami yung dumadayo. Ngayon dinadayo na kami. So G na G. Good shit, good shit. Op. What you gonna do with a big pot? Wiggle, wiggle, wiggle. So, try natin pagalawin yung dilaw. Baka mas makita niya na ngayon yung dilaw, no? So ito yung makapal. 8 lang to dun sa ano, dinala nila nung nung Thursday. Grabe, 8 lang to. Sa laki nito mga idol, 8 lang to. Alanganin pa nga eh, parang magsi-7 pa kasi sobrang kapal nun saka sobrang haba, no. Pero wala naman yun, wala namang kalaban na yun, no? Ganda ng ilaro ngayon, no. Shit. Ngayon dapat ang laro ng mga to. Ito siya, no. Makapal kasi hackfight kami. Hindi naman kami nagde-derby dito, no. Hackfight lang kami. So, yun lang siguro muna mga boss, no. Sikasuin muna natin yung mga gagamba natin kasi magla-live pa ako mamaya. So, yung sa mga gusto naman ng Axie and scholarship yung hinahanap nyo. So, sa Gagambino Gaming nyo ako tignan. And magla-live tayo maya-maya. Sikasuin ko muna itong mga gagamba kasi nga sa Tuesday. So, alam nyo naman, dinadayo na kami. Medyo big time yung kalaban natin. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. And God bless you all. So bukas try ko kayong sipatan hapon. So derby bukas Derby bukas ng Gagamba so Spider International. Yung link nandito sa video, no. So check nyo na lang. Nasa description nitong video. So God bless you all and bukas sipatan ko talaga kayo. Maraming salamat.